for this build, narito mga parts na gagamitin natin. For the storage, we have the Kingston NV2 500GB. And for the motherboard, we have this Asus Prime B550A Wi-Fi 2. So ito yung napili namin ng motherboard kasi siya yung pasok na pasok dun sa iniisip namin. Alright, and for the processor, napili ng aking client yung AMD Ryzen 5 5600G since wala pa kaming video card na gagamitin sa build na ito. For the PSU, ang napili namin ay ang MSI Mag A650DN. For the fans, ang pinili naman namin ay ang Dark Flash C6MS na pasok sa ating board. For the RAM, we have two pieces of 8GB Delta T-Force DDR4. Para naman sa ating cooling system, pinili natin ng AIO ng Dark Flash Twister DX240 ARGB version. And of course, kumuha na rin kami ng UPS para na rin sa added security and protection ng ating unit. For the casing, ang walang kamatayang DLM21 ng Dark Flash. Gusto lang din kasi ng client ko ng simple pero elegante. At nagustuhan naman niya ito. Isa na tayo. Yeah, okay lang yan. Yung wifi nyo, sticker to. Pag nalagay mo na, pwedeng push up. Okay na. Hindi. Alin? Puna? Tutok lang. Tutok mo na.
We have finally arrived to this part of this video. Obviously, we are done and we have successfully installed everything. Syempre, kailangan natin installan din ng software ito, no? So, hindi ko na isasama sa video. But obviously, ang gusto natin is matest natin siya ng maayos. Mapalabas natin kung meron bang mga improper heat signatures or kung anumang mga mali bago natin ibigay sa client natin para hindi tayo mapahiya, di ba? So, ang gusto natin is maging successful lahat, pati sa installation hanggang sa i-deliver natin sa ating client. Napakaganda at napaka-elegante talaga. After namin ma-check ang lahat ng heat signatures, eto na! Testingin natin kagad kung kakayanin. Well, obviously, nung unang set namin, kailangan pang hanapin yung mga configurations, pero it seems na maganda naman yung register ng ating output sa video, kaya halos konting adjustments lang. Kailangan pa mag-ipon ng aking client ng panibagong budget para doon, ano. All in is gumastos po kami ng 35,000 para sa lahat-lahat, including po yung ating UPS. So I hope nag-enjoy po kayo sa panonood ng video nito. And if you like this, pa-like naman po at pa-subscribe sa ating channel. Ciao!